Yan mga boss, good morning. Paano tanggalin ito? Yan, yung propeller or shock ng Cadillac XT4. Ayan, napakita natin kung paano. Sinikwat na ng sinikwat ni Chacha. Hindi natatanggal. Sinikwat na ng sinikwat ni Chacha, hindi niya naalis yan. Saka ito, hindi niya maalis-alis guys. Ayan na. Napakita natin kung paano tanggalin. Mga nakatusok lang kasi. Ayan. Tatang. Hindi naalis ni Tatang. Ngayon, meron akong ginawang spanner dyan para sa force. Iwan ko lang kung paparehas ito. Number 30. Ayan. Tapos pinaano ko ng ganyan, pinatulis ko ng kaunti para pumasok siya dyan. Ayan, pupukin mo dito, pe. Sige, pupukin mo. Ayan. Ayan. Napakalambot lang naman, Chacha. May baba na natin yung Cadillac. Ayan, Cadillac XT4. Uumpisahan na nating baklasin. Yan guys ang ina-adjust niya, yung camshaft. Yan. Ito yung actuator. Ayan, unless na natin yung DBT actuator guys. Ayan, ito yung kanyang tinutulak. Ito na siya. Ayan. Put it down. Ayan, patay. Nasaan ang timing nito? Nasaan ang timing mo, baba? Wala kayong makikita ang timing dyan. Kahit anong gawin nyo. Dahil nandito guys ang timing nya. Ayan. Maglalagay kayo dyan ng timing guide. Pag naglalapat kayo ng timing chain, ayan, dito. Tapos kung magtatanggal naman kayo nito, maglalagay pa rin kayo ng guide. Yan lang, para sa butas na yan. Ayan guys. Para ang pagtatanggal ay ayos. Ayan. Okay. Yan guys, may tumama dito sa timing chain na ito. Tingnan nyo. Bumaluktot na siya. Yan. Parang may tumama dyan na hindi natin alam kung ano. Yan. Papalit tayo ng timing chain nito. At baka matanggal na yan. Kaya pakita natin kung paano ito tinutusukan ng timing guide. Pero wala pa tayong timing guide nito. Papakita ko lang sa inyo kung nasaan yung tinutusok dyan. Ayan. Akit muna tayo guys. Dito mayroon din yan dito naka-timing guide para sa crankshaft. Ayan. Ito guys, tingnan nyo. Turn the engine zero. Ayan po.
Turn din yun. Yan, nakikita nyo. Yan. Elmo. Okay. Yan guys, so yan ang nilalapatan ng timing guide. Oh. Tapos ito sa kabilang ito. Ayan. Pagdating naman sa crankshaft guys, wala kang makikita ditong guide kahit saan ka tumingin. Kahit saan ka tumingin dyan, wala kang makikitang guide. Ayan. Kahit sa timing chain, meron niya nag-iisang puti na magkasama lang. Ganyan na. Pero pagdating sa camshaft, wala kang makikitang tapatan. Aasa ka talaga dito sa guide. Ayan. Pagdating naman dito sa crankshaft, wala yan guys. Kahit maliit na palatandaan, nandito rin yan guys. Oh. Ayan na. Maglalagay ka rin dyan ng guide. Ayan. Kita nyo? May timing guide rin yan para dito. Ayan. Kaya nga pala guys, ayan. Napakasimpleng tingnan na, tatlo lang ang naka-timing. Pero wala kang makikitang timing dyan guys. Ayan. Tapos wala yang guide. Ito. Yung sprocket na yan, wala yang guide. Kahit anong hap mo nang hanapin mo dyan, wala yan guys. Kapag tinanggal mo yung tornilyong ito, ayan, pag tinanggal mo yan, iikot na yan. Free na yan guys, free. Ayan. Hindi nasasama ang crankshaft niyan kapag tiniikot mo to. Ang iikot na lang dyan, itong camshaft, saka itong sprocket. Ayan, hindi nakasama ang crankshaft. Wala man lang siyang guide na kahit ganito. Ayan. Yan ang masaklap dyan. Tapos ang piston, kapag nag-timing ka, hindi nakataas. Ayan na. Nakababa na yan. Ayan. Bibili tayo ng timing guide guys. Ayan. Ayan, tanggalin na natin. Ito na yung kanyang timing chain. Meron siyang guide, dalawa lang, yan lang. Wala ka nang makikitang iba dyan. Kahit palatandaan man lang na kulay itim, wala. Kahit baliktarin mo, wala talaga. Ayan. Basta't dito ka lang susunod, lalagyan mo ng pin or timing guide, aandar yan. Tapos dun sa crankshaft, sa flywheel. Ayan. Okay.
malakas na rin ang tama nitong isang ito. Yan. Papalitan na rin natin yan ng DBT or DBTI. Tanggalin muna natin ang valve cover, guys. Yan, tatanggalin natin ang iyon. Op. Ayan na siya, guys. Nakita nyo? Nandito yung ano niya. Ano, put it down. Put it down, sarap. It's heavy, ha? Alamin pa natin kung ano yung lagatok niya. Ayan, sira na yan, ayan. Ito, guys, yan, sira na yan. Yan o. Nakita niya yan o. Pugot na siya. Tingnan niya. Nakita niya. Ito kasama ang ang body. Pero ito hindi nakasama. Ayan. Uwi muna kami, guys, dahil uwi na. Bukas na naman natin dito tuloy. Tapos alamin natin dito kung may, ayan, may mga damage din Ayan, may tama na yan, guys. Papalitin tayo ng camshaft. Ayan. Nasaan pa ba ang iba? Camshaft at saka yung roller niya. Ito, may damage na yan. Ang laki ng damage niyan, guys. Tapos ito. Dito sa kabila wala. Pang exhaust lang, guys, pang exhaust. Papalitan natin. Kung may mabibili tayong ganito lang, huhugutin lang natin isa-isa. Papalitan lang natin ito. Pero kung wala. Buo. Yan, guys, ito yung timing ng camshaft, Yan, nakita niya. Ayan na. Okay. Tapos yung roller na ito, ayan, gas-gasi na. Papalitan na natin yan, guys. Saka ito, gas-gasi na rin. Sira na rin, ayan. Ubos na. Ayan, nakita nyo. Ito yung sound. Ayan. At dahil naubos yung roller nito, guys, hahanapin natin yan sa loob ng makina. Ayan Siguradong nandun yan sa loob ng makina, sa ilalim. Babaklasin lang natin ang buo ang makina. I-rebuild na natin. Mayaman naman ang may-ari nito. Wala tayong problemahin dyan sa bayad. Ayan. Napakayaman ng may-ari nito, guys. Kaya wala tayong problema. Tapos tumama na rin dyan. Ayan. Pero walang problema yan. Talagang ito lang ang papalitan natin. Tapos yung hydraulic lifter. Pero hanapan pa natin ng ibang sira para alam natin lahat. Rebuild na lang natin para maganda.
Ayan. Ito yung kanyang turbo. Ayan. Ito na, alisin na natin. Parehas lang naman yung sukat niyan. Iiwan natin yung sira kasi para hiwalay. Ayan. Ito yung sira guys. Ito yung lifter na sira din. Tumukod na. Papalitan natin to. Ayan. Yan, binaklas na natin. Ito na yung cylinder head. Papadala natin yan sa machine shop. At ito na yung block niya guys. Ayan, lahat ng accessories nandito. At saka nandun din sa ilalim yung iba. Wala itong guide guys, so nagka-timing. Kaya kailangan natin dyan ng timing guide. Yan guys, timing naman tayo ng balancer. Papakita natin. Ito yung sa crankshaft papunta sa camshaft. Dito naman tayo sa balancer guys. Ayan, nakita nyo. Pag dito kayo nag-timing mali, kailangan nandito siya nakaharap. Ano, yung ganito. Yung ganyan dito yung nakaharap dapat. Tapos ito nandito rin sa ibabaw. Dahil may bilang yan guys. May bilang. Ano natin? Kailangan nandito siya. Oh! Kailangan nandito siya guys. Nakikita niyo yan? Bibilangin natin yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan, 12. Ngayon dito naman tayo mag-uumpisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So yan ang kanyang timing. Ito yung sa crankshaft, ito yung sa balancer. Ang full video nga pala nito guys, gagawin natin kapag nag-rebuild na tayo. Ngayon, pabanjing-banjing lang muna ang ating video dahil papaklas pa lang naman tayo. Nakikita nyo yan, yan, yan yung mga roller. Yung mga natanggal na roller. Tapos yung iba niyan nasa ilalim pa. Nasahod yan dito sa mga parting ilalim na ito. Kaya binaklas natin ang buong makina. Dahil minsan baka halimbawa tinanggalan natin yung crankcase. Tapos may mga naiwan dyan sa loob. Tapos biglang pumasok or biglang naipit or biglang pumasok dito sa timing chain. Kagaya nung isa pumasok sa timing chain. Nasira din yung timing chain niya guys. Mas maigi na yung pasigurado. Guys, hanggang dito muna ang part 1 video natin. Maraming salamat guys sa panonood. Bye bye. Ayun guys, nakuha ko rin yung lahat ng roller na hinahanap ko. Ayan o, 10 piraso yan guys. 3, 6, 9, 10. Ang 6 na piraso nandito sa strainer.
Yung tatlong piraso nandito. Ayan. Tapos yung isang piraso guys nandun sa block. Ayan. Yan guys ang mahirap. Kapag kumalang yan sa mga ganito, mawawasak ang makina nyo kaagad. Kaya kapag hindi nyo nakita ang bawat isang ganyan, ay baklasin nyo ang makina nyo. Dahil swerte nyo kapag hindi pumasok sa mga ganito. Malas nyo naman kapag bagong rebuild nyo at pumasok sa ganyan. Yung mga gear na ganyan sa loob yan. Isang piraso lang ang kumalang yan dyan. Yari ka. Bitak yan. Or putol ang chain sa oil pump, sa balancer. Yan. At ngayon papalitan natin ito guys. Ayan na. Sira na yan. Hindi yan maayos ng machine shop. May pantay man ng ganyan, bawas na. Ayan o. Papalitan natin ito. Kung makakabili sana ng ganitong buo lang, itong pieces lang na ito, okay sana. Kaya lang kung wala, buo na lang para hindi na tayo magbaklasan yan. Dahil mahirap din yan i-set up yung mga ganito. Dahil meron niyang tutok bawat isa. Mamaya ipapadala natin ito sa machine shop. Cylinder head. Cylinder head lang. Tapos order tayo ng mga pyesa. Palitin ng timing chain. At bibili tayo ng timing guide. Pwede ko rin itong i-timing na hindi nagamit ng timing guide, pero mas maigi pa rin gumamit tayo para mas maganda. Ayan. Ayan guys, babay ulit.